everyone! Welcome back dito sa aking YouTube channel. Ayan, bago ko magsimula, kung bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na and click the bell button para updated ka palagi sa mga susunod kong i-upload na mga videos ko. Ayan guys. So, meron akong makopa dito sa aking harapan. Ayan guys. Sa tingin nyo guys, ilan ang makakain kong makopa? Challenge na naman ito kasi mapapasabak na naman tayo dito sa mga fruits na ito. Oh my goodness! So, umpisahan ko na guys ang kumain ng makopa. Ayan. Bell fruit kung tawagin. Tama ba ako? Bell fruit. Basta ang alam ko makopa ito. So, ayan guys. Mag-start na ako. Yun, nalalaglag siya. Oh, di ba? Maglagay ako ng lagay ng ano. Ay, giniginawa ko guys. Giniginawa ko. Malamig ka.
Nakadalaw na lang, guys. Ito guys, mga ano lang to, mga ano, yung ganito niya. Tsaka dito, ito. Ito. Hindi ko nakain. Nasusuka na ako sa busog. Last one. Busog ako. Sobrang busog ko. Ayan guys, for the first time naubos ko yung prutas. Kaya lang nasusuka ako. Oh my God. Puro tubig yung laman niya. Ito guys, wala to. Walang ano to. Walang kwenta. Walang ano. Mga ano yung ano niya. Hindi mo nakakain yan. May mga ano siya. Ayan. Naubos guys. Naubos ko 15 pieces ng makopa. Ay grabe. Nasuya ako. Parang yung ano, hindi ko pa. Oh my God. Giniginawa ko. Kasi ang lamig nung ano, nung makopa. Tapos maginaw yung panahon ngayon dito. Hindi ako nakapag-jacket. Pero ang importante, naubos ko siya. Kaya lang sobrang busog ako. Nasusuka ako guys. So, ayan. Yay! Naubos ko ang 15 pieces ng makopa. Ayan guys. Maraming salamat po sa suporta ninyo dyan. Ayan, see you po sa aking